Dalawang lalaki nalunod sa ilog sa Difun, Quirino. Tutukan sa report. Nagsasagawa ng retrieval operation ng pulisya kasama ang Philippine Coast Guard para mahanap ang katawan ng dalawang lalaking nalunod sa ilog. Nasakop ng Barangay Rizal, Difun, Quirino. March 30 pa nalunod ang biktimang si Fidel Alog. Sinubukan siyang iligtas ng local diver na si Eddie Ancheta pero tinangay rin daw siya ng rumaragasang tubig. Mahigit isang linggo nang hinahanap ang katawan ng dalawang biktima pero hindi pa rin nawawala ng pag-asa ang mga kaanak na makikita ang dalawa. Sobra pong pagluluksa, wala pang katawan, ganun. Tapos doon na lang po namin nilalamayan. Umaasa pa rin po kami na makikita yung bangkay. Base sa investigasyon ng Difun Police, posibleng pumunta sa ilog para mangisda si Alog. Pumasok din sa kuweba at hindi inaasahang tataas ang level ng tubig. Yung kasi yung una, nangingisda sila doon. Kasi fishing ground kasi yung area na yun. Kasi yung area na yun, marami daw butas, may kuweba, malalim yung butas. Pahirapan daw ang retrieval operation dahil may pagkakataong tumataas ang level ng tubig. Sumisid na rin umano sa ilog ang mga rescuer pero bigo silang mahanap ang dalawa. Yung Coast Guard, nag-dive na rin sila hanggang 30 meters. Imagine kung gaano kalalim po yun. Hindi po nila talaga mahanap yung tao. Tapos nag-water pump na rin po sila sa area. Kasama si Jing Dakanay, Russell Simorio. Balitang Amyanan.